Musta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan muna natin ng kung ano-ano. Kasi para isipin nyo na lang parang free for all to. Ng mga clips, ng mga memes, ng kahit ano. Ang dami kasing latak ng mga dinaanan natin mga memes throughout the week. Ito yung mga hindi nakapasok kasi syempre may mga tema tayo minsan. So, simple lang naman ang laro. Pag tumawa ka, talo ka. Okay? So, pag tumawa ka, tanggal ka na. Hindi ka na pwede manood. Sara mo na yung phone mo. So, simulan na natin. Anong tawag, friend, na magtangkad? Ano? Tol! Aray ko. Pop like that. Level up. Hindi ako natawa, okay? Natuwa lang ako, hindi pa ako talo, panahilig ko dyan. So, sunod! From Mark Buraga. Yes, ilang nga pa. Ano to? What the fuck? Ano to, unanay na tindahan? Nalaman na niya na binibidyoan sila. Si Onanay ang tindera dyan. Maraming salamat. From Sarsyadong Galunggo. Ay, Captain! Ay, Captain! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob Idol! Wala na, talo na ako. At least hindi ko na kailangan mag-edit ng mga buhay, di ba? Kaya natamad na ako. At least, di ba, may isa ako dito. Kasi nawala, di ba? Pinakamadali edit sa buhay ko. Appear, edit, Paulo, di ba? Hindi ka na magpakahirap. I got you, fam. From Polarink, how to summon Shaggy. Shaggy, shapopo. Shaggy, shapopo. Hindi ko inakala magkakaroon tayo ng Shaggy meme dito sa channel to. Kasi sobrang hirap niyan ipasok sa Filipino na konteksto. Alam nyo naman tayo dito, pang Pilipino. May lang. Bayad muna. Hindi ka rin doon yung mga may-mays lang. Maraming salamat, di ba? Nakakatuwa. Hindi ako natawa, pero ako'y natuwa. Effort yan. From 69, I'm not a robot 69. Nice name. At singlalim ng kanyang karanasan, iilan lang ang sumok na di umaatras sa laban. Yan ang loading natin, Petmalo pa rin sa talas at galing. No! Gusto ko happy ka! Yes. Crossovers nobody asked for. Yan ang immortality war, 'di ba? Ilang beses kailangan 'to gawin. Ni Thanos bago mawala si Enrile, hindi niya kaya, masyado malakas si Enrile diyan. But ano ba 'to? Recent ba 'to na campaign niya? Hindi na ako nanonood ng TV, so di ko na alam ano yung mga campaign. No, kakasabi ko lang ng mga crossovers nobody asked for eh. Wag na. Halata naman edited dyan ha. Relax lang kayo lahat. Kita mo yung mukha dito. Ayan, no? Diba? Tsaka itong kulay, diba? Di ka gumamit ng content hour sa Photoshop mo. Nako, from Master Wendell. Pagdating sa sinasabing yungib. What? Oh! Taragis yan. The fast and the paranormal expert, diba? Wala makakatakbong multo dyan. Ang mga multo hanggang lang yan, hanggang 5 mph, hanggang 5 miles per hour lang ang mga multo. Ito, hindi ko na alam kung saan ako pupunta dito. Sunod! From Patricia Makita. Oh! Yes! Evangelion references, I love it, man. Mga weeb, Multo Kun, maraming salamat. Crayon TV.
Nitong Huwebes, lumipad pa si Kihor ang paranormal Di na natapos. pagdating sa sinasabing yungib. The tracking. The smooth tracking by Crayon. Effort, man. Nandito ako para magbigay ng ice cream. Maraming salamat. Oy! Gusto ko yung outro mo, Very good, Crayon, Di ko alam kung na-inspire ka sa akin. O hindi, pero maraming salamat. Parang shoutout mo na din sa akin yan. At pa-share na rin ito, di ba? Pa-share na rin ito video na to, Crayon TV. Maraming salamat. Nasa description, gusto nyo makita ang kanilang page. From Rich Crayon. Ganun talaga. Pagkatapos nilang kumain, ganyan na sila. Yung isa lang doon sa dulo. Yun magkakalkal ng unan. Hello. Ano yun? Tapos na, wala na. Ganun-ganun na lang, wala na kayakap si daddy. Wala na. Daddy. Ano to? Nagpa-belly rub pa. Ay talaga, magpahanap na talaga ako ng bago. Iba wala man lang maghahag kay daddy. Prince, wala Bigyan man niyo na lang lang hug. kay daddy. Wala. Kaya pagkatapos yung kumain, Ito na po, Daddy. 7-Eleven pa kayong giniling. Hindi Wakan. nyo pa inubos, kailangan nyo pa ng adobo. Social. Ganun ba talaga? Ganon? Sabi, alam mo, para sumunod yan sa'yo, paring Rich. Kakadiretahin ko kayo pag hindi nyo ako hinayakap. Wala magagawa yan. Sunod. From Ian Supapo. Are you okay? Are you okay? Papa yung kara. Karamiya it never dead, di ba? Sobrang na-excite na ako. Sana hindi siya ma-overhype yung Karamiya. Kasi malapit naman na, this February na siya, di ba? So hype. Gusto ko na makita yung mga extra memes natin. Di ba kailangan natin ng content? Ayoko na mag-isip. From Marionel Tube Food. Siomai rice. Dead meme. Siomai rice. Yeah. Sunod. From Big D. Yeah. Copyright. Help. Mama, anong ulam? Ewan ko, pet, parang hindi na ako nagulat yung sasabihin niya. Along those lines, alam mo, yun yung sasabihin niya. Ang mga tunay na gangster, tunay na ginagawain, di ba? Respeto sa magulang, di ba? Tanungin mo ng maayos. From Rich King, from Kutzmain. Sabi ko na ba si Tito Dante lang talaga ang doble ang lakas, di ba? Hindi lang si Sasuke, di ba? Si Goku na din. May mga Dragon Balls, di ba? Sa kanya 2 ball lang ang kailangan. Isapat na yun ang kanyang kapangyarihan. From Chris Gids. Leche. 3, 2, 1, action! Ito. Nangalan niyo yan. Go! Okay! I'm on a new level. Diba? Yes. Diba? Nakakatawa yung mga ganito. Sobrang creative talaga ng mga Pilipino, diba? Pag alam nila wala tayong budget, idaan natin sa resources natin, diba? Sa effort, sa pagiging creative. I'm so proud of the Filipino Ultimate Race. From Noel. Best costume ng Pilipinas. Sabi, diba? Napakadali. At ang ano pa doon, hindi mo na kailangan butasan yung mata ni Mia, diba? O ni Cara. O sino man yan. Makakahinga ka pa na maayos, diba? 2 heads are better than 1. Pero si Kuya pinakita niya na kahit isa lang ang utak mo at isa lang ang mukha mo, makakaisip ka ng magandang costume. Sunod, from Ray Balon. Rosemary? There's no Rosemary. Natalie is my daughter. Ilabas mo! Bahay ko! Aray ko, wala na ako naririnig. Holy shit, may 300,000 shares to. Alam mo, nakakamiss maging estudyante. Gagawa lang kayo, di ba? Nakakatuwa. Yung kanina, may costume. Ito, di mo na kailangan ng costume. Magdikit lang kayo. Di ba? Ganun tayo.
Ewan ko ano na nangyari sa Caribbean. ABS, sa sumunod na rin kayo, pakitaan nyo rin kami ng mga may na serye para may dagdag akong content, di ba? From Clint John. Ano to? Brani o Moaner? At saka yung Moaner. Ang hirap ba yung pagsuntukan dyan? Ang hirap makakita ng blind side niyan, puta. Rob, klare. Paano ka mananalo dyan? Hindi ka makahanap ng lugar na hindi niya makikita. Kahit naka 8 times pa yung scope mo, 1632 times, 64,000 times. Karamihan ang hari ng chicken dinner. Gusto ko na mamatay. Tama na! Patay na. Yes! Rock! Dante away! Skyline Dante fly! Towards the dream! Okay, so maka-copyright tayo. Sino nag-edit niya? Kung sa mga karaoke, 5 piso isang kanta. Eto, 20. Kasi Dante yan eh. Diba? Iba ang quality na inilalabas niya. Diba? May hirapan ka magbasa ng lyrics hanggang may sumasayaw ng isang Diyos sa likod. Diba? Diyos yan ang sayaw. Shopee! Kaya mahal na mahal kita, Shopee. Diba? Kaya speaking of Shopee, nasa description ng Shopee natin. So, bilhin natin merch. Diba? Easy plug. Gagawa ko na prior para ma-plug lagi ang merch natin. Kesa naman yung mga yung mga try-hard mag-meme ng mga kumpanya na alam mo yung may-ari ng social media nila yung mga 40 anyos na, oh, so nakita ko sa anak kong babae na siyam na taon, ano daw, nakakatawa daw to si Agong. Yung tuna ulo. Nakakatawa kasi yun, diba? Wala na to, Harry. Hindi siya tama na. Sabi PBB. Ang PBB yan ang The Bachelor ng Amerika. Kung gusto mo makipag-break nang hindi kailangan makipag-away at gusto mo makita ng libo-libong Pilipino, sumali ka na dyan. The 10-year challenge na hindi natin deserve. Maraming salamat. Solupak. Ang cute ni ate. Maraming salamat. So, yung bonnet niya pareho kay Ede. Siguro anak ka niya, diba? From Lakumpaki. Dito ako may pasensya. Alam mo, sobrang naiingit ako kay Ed. Like, gusto ko rin ganyan. Gusto ko rin mapunta sa mga meme. I'm sure sa laki ng kinikita niya na kanyang nakakukuhang dahil sa GMA. Wala lang sa kanya yun eh. Yung mas nasasaktan pa ibang tao para sa kanya. Pero for him, mas gugustuhin niya yun kung kasama nun yung nakuha niyang fame and fortune. Ibang tao dito, masyadong sensitive, naisip lang kayo, masakit yan! Alam mo, baka ngayon naliligo lang si Ed sa mga ginto at pera niya, pati mga multo niya. Pinagtatawa na lang yung mga tao nagde-depend sa kanya na huwag na pagtripan. It's part of the game. Keep doing what you do, Ed. Kaya mahal na mahal ka namin dito sa channel na to eh. At syempre pa huli, from El Chefu. Yes, PLDT does care, diba? Kahit ano pang username mo, kahit ano pang gusto mong sip-sipin, PLDT cares. Pero lang syempre, dun sa mismo internet. Pumami ang channel. Hindi kami dito nakaaway kasi kailangan ko ng mga sponsor. Lahat ng kumpanya dito nire-respeto namin. Hindi namin pinagtitripan. So yun. So nagtatapos sa ating tumawa ka. Betlog ka, alam mo, hindi ko alam. Basta ito lang yung mga latak na kung ano-ano, ito na lang yung pinakamadali. Diba? Kakalig ko sa inyo, effort din tayo pag may time, diba? Maraming salamat sa mga nanood. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga Edwana bin yung friend. Siyempre, huwag kalimutan subscribe. Ang isipan sasayan o agam. Siniskwela, hey.